Ng umaga sa inyong lahat. Shoutout po sa lahat ng mga OFW at sa lahat ng mga subscriber natin. Please subscribe my YouTube channel. Dito tayo sa labas ng accommodation natin. Bibili tayo ng isda ngayon. Punta tayo sa Katsara Market kasi maraming isda doon. Abangan mo yung video ko ngayon. Shoutout po. Hello guys, good morning. Good morning everyone. Nandito na tayo sa Katsara Market. Bibili tayo ng isda. Saka maraming mga okay dito. Oh. Ito, okay, marami. Ito. Shoes. Mamili ka na mamili. Maraming pipilian dito. Ito. Bili tayo ng isda guys. Marami kang bibilhan dito. Maraming tao. Shout out. Boleh tak dong? Kam kilo? 10 rial? No ciri? Tilapia 10 rial. Kabila tilapia guys, kakain kayo ng tilapia. Wala pala ibang isda dito. Opar. 8 real? 8 real. Chiri, this one? This one 9. 9. 8 real, 9. This one? 7 real. This one opar. Okay. Ito na yung mga isda guys. Bibili na kayo. This one opar. 5 real. 5 real, oper. 5 real. Oper. Ayo video ka lahat? Ya, TikTok. Oper. Hey. Oper. It's the boy. Guys, dito tayo bibili ng sili dito. Sili, maraming sili dito. 5 real. 5 real? 10 real. 8 real, 10 real. Fresh, huh? Fresh. Big. You see? ताजा ताजा देख के ले लो ताजा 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 ताजा